Bay, kumusta bay? So, karon wala na lockdown sa Melbourne. We've been having 0 cases except katang bago nang abot. So, yeah, wala ko i-upload. Wala nang tinapol ko and wala. Wala creativity, wala kwan. But right now, I'm trying to wrap up all the things. So, akong buhaton karon ba? Tanan videos na ko ka. Wala point ba kanang wala mahuman. Ako yung pang-upload. Ako yung ipang-upload sa YouTube. So, kamo kani start na ni. Hopefully by next week maklear na niya ako mga nonsense nga video nga rin. So makakita na mo video nga mas arang-arang kadang mas na point. Nice na karon kay open ang lockdown. So wala na mi lockdown. We've been having 0 cases except for the 5 nga gikan sa overseas lately here in Melbourne. So okay na mi arang-arang na mi but di ka kumpiyansaan gyapon. We've been shooting weddings and yeah, nasud akong utok. Muna akong ginagamit na tripod, nagumba ni siya. So nag-order ko sa Manfrotto kay nga rin sa Australia dali ko maka-order. Yung order sa UK. Problema kay wala pa maabot nya kanang nangita og pagi. Bolt ready ay nga mapalitan nimo sa hardware store. So akong gilisdan so okay na ni siya. Nya kato akong i-order wala pa maabot. Reklamo ko, ako refund, abot lang. But also yeah, karang balik ng weddings karon so arang-arang na makashoot na may ginagmay and naga-live stream sa ko. So kung na may ganang pa-live stream, kung na mo sa Melbourne, gusto pa live stream, mga kasal, live stream sa mga graduation na gunsa, kontak ka lang ako. And dili ni siya A7C ang ginagamit ron, daily camera. It's a very good camera. Wala siya recording limit. Gaan kay siya. This is the 24mm. Pero ang ginagamit ko ng 28mm nga f2. Kaya mura man siya ganang parehaning nindot kay nga street camera which is the Ricoh GR. So, muna ginagamit lately and also kung wide ginagamit sa ako ang Tamron 17 to 28. So, muna siya update karon. So, hopefully in the next few days nagkantag ma-upload na video. Nag-testing sa gusto microphone nag-try ko aning shotgun mic sa kilid. Kung sa init nga sound ako lang ibutang kung sa gigamit but yeah, trying na set up kanang ginamit ako nga lens karon kay 35mm 1.2. Awang double field ba lanay. Nakita ko na pero muna siya. So for now I'm just gonna upload na ako mga video nga kadang wala na ko matalinga kanang mga video nga wala mahuman kanang gisugdan nga wala mahuman. Ako lang nalimpyohon ang akong mga stock nga rin. Nya kanang abot lang ka akong utok ganahan na gid ma-upload maski wala point unsa. Ano lang. So, yeah, enjoy and hopefully by next week we'll get new good content from kuan. Nangano sim ko English Bisaya man siya but anyway, di na to bugsod. Okay, sige. So, enjoy.